Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak iti rembag nga bigat na imbag nga oras na imbag nga aldaw kadaway aming sapada. Morning, good afternoon, good evening. Sa dinuman na paset ti ayan nyo ita nga paset ti lubong, anyaman nga oras, anyaman nga aldaw, kapkablawak na kayo ti happy watching. Pakishare yun ti program at tayo. Please share this program. Kahit padanan nyo papagahim ti pagkasalitaan ni Alex nga napolwan, naplatan. Anya tinaplatan. Naplatan. Padanan nyo, ito yung pagkasalitaan ni Alex na napoluan, naplatan. Ito nga rin, irugi, papagayam nga basa. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Alex, nga pinauluan na iti naplatan. Ano dyan naplatan? Naplatairan, flat tire. Naplatan siguro ni Alex. Adat pakinaigan nga ti biyag na segnan itinaplatan. No naplatan kan, kasapulan ti reserba. Uno saan, no ti mo awan reserba, kasapulan nga warwarum jeliga sa pabulkanize. Di ba? Sa gadayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Alex nga napoluan naplatan. Dear Manong Nemi. No nakurapay ka, mariknam tidigat tibiyag, sang ka di Manong Nemi. Ngayon no, damat mabalin mo. Siyempre, mariknam tinamay. Kahit no kalkalingan na tibiyag mo, agrigat ka man, nga madamat digidi kundaway agnamay ka, kahit digidi bamaknang, namaknang da, atot kwartada, natalgad ti balay da, di aircon, tilugan da, makapanda alisto, iti kayat da papanan, ado da kita alikaman da, ada katulong da, kanda doon pa yung nga klase ti biyag ti may sabak nang. No pe kunada Manong Nemi nga dakdakkel kan ad-ado ka no ti problema da kiti babak nang. Manong Nemi nayanakak nga bastardo. Nga da itatiga po na no ampay nga nariknak tirikat, tamanipod iti inanak dakon ni nanang san matang nga nagas-asawa. Nagtalek ngamin Manong Nemi ti may nga lalaki nga ti ammo nagat nagbaling nga napudno. Ngem, iti adda ko iti tiyan ni nanang Manong Nemi nagpukaw ka nung matang nakaslaasok ti amak. Ngaging kakarigito nga susuratek Manong Nemi daw ti pagkasalitaak jak penakita ken nam ammo di amak.
Nga maday magamanong nemi nga nabayag kanong nga natay, nga mawamat ti pakita da, manong nemi nga tanem na. High school graduate laeng manong nemi ni Nanang. Iso nga idi adang puot ko, manong nemi, ket may sanda ito yung agaganga nga sales lady. Si bibiyag mo't pala idi manong nemi ni Lula, nga kadwami, kanananang. Nga may dinagraduara kong elementarya, manong nemi, na time attended di Lula iti sakit. Yung karigadan nak, manong nemi, nga pinagbasa, pinagraduar ni Nanang iti high school. Kinidada ko iti college, manong nemi, agpakarigat ni Suna. Iso nga karigatak mat manong nemi, tinag self-supporting. Ay kang ka, manong nemi, nga ididanda ni akon agraduar, dimteng maten ni ayat iti bihag ko. Iso da ito'y ni Mirna. Ni Mirna manong nemi saan ng estudyante no di kat sales lady o no waitress iti kantina iti eskwela. Tumultulong akmat pala idi manong nemi iti kantina iti eskwela kaspaset iti kinaself working student. Tano at darigiti pagkurkurangan ni Nanang iti ited na manong magkistaritakbad no kandaking kukat eskwela at private manong. Tapno di kasta kita manayunan mo no malibre ak karigdat no mapay nga kasapulak iti panagbasa. Nanubyak ni Mirna manon nemi di adakon iti maudi nga semestre. Ket gapo manong nemi iti kinarugsot itong galmay sa kada kami ada din mapaspasamak. Iso nga edi tanagraduara kon manong nemi masikugmeten ni Mirna. Kapag masikugmeten ni Mirna manong nemi kalpasan lang ti graduation insang pet kon dito balay. Agmar Maria Josep ni Nanang. Alex, Nanang, ada na po kuyo, iti tiyan ni Mirna. Sana kasto tinagtulagan ta anak. Tinagtulagan ta apaman nga makapagraduar ka, agsapol ka ti trabaho, nga namipintas nga kitay extra job mo. Handa nagtulagan anak ti. At si kugam nga babae nga sagbet mo agbalinan nga asawa mo. Nang, saan nyo kumamat nga pangagleta kini Mirna? Sa din ako pangipangagak. Kat inyam amom, siyempre, imbaga kang ka, nga uwan dito ti plano ta. Nanang ko nam nga ruden. At madiag nga adyak ko, baka pagkidkidak pagurot ko mo, plano yung tagasawa. Nagsaka na ka magitinulong. Nakaskarik karik ka ni Alex nga itirigat ka namay. Gagangay na ita, itirigat ka namay. Aging ka nagtimak akmanin manong naimikit kinanakin Nanang. Nanang, agyaman nagtam, si awat kay kinimirna. Awen, si awat hak. Tanyang arti kayat mo kuma. Ibagak nga samong kasar. Tapno adda kapadam nga bastardo uno bastarda nga ipas ngay na. Agpadpada kam nga babae kini Mirna. Kadya kahit nga mapasamak kang kuhana tinapasamak kaniya. Mawatan na ka di. Mawatan kayo nang dahil doon at ipagkamanak ka na kayo. Hanggang tinasakit la tinakam ko kat hamo na tungpal titulag ta anak. Hamo na kumapay lang mo nga nagtrabaho ka nga adda na talgad nga magtrabaho amsak ba nga agasawa ka. Sumasiguradom ka din nga damastre kam nga napintas ka trabaho. Kani? Adan doon putot mo. Ay, hapo, sanak ba't ka di nga managsasao? Uno, hanak nga itala nga mangig mo. Tigas ito nga bagbagak. Nang adatuhin ni Mirna. Kandag balinto apo ko yo. Nangigyumati ko na ni Mirna. Nga nakasagana nga makitinulong. At damat ka di inradwar na. High school graduate ak lang. Nanang. Lakit na nangarti trabaho. Aganak. Ago-aware. Kanila ang Alex nagtrabaho. Nang mga sinapo Diyos. Wala.
Mga asin na po Diyos. Ngayon mo muna ako mamatakas yan ti bagi tayo. Ay, apo. Rigat lahat ng aron ti panagbiag. Mawatak ni nanang manon na mi expectarak mit kidi ti kastoy nga mangeg kang kuwana. Tapos ito ko nana. Awang kumapay lang tinapasamak, mapaspasamak kada kami kinimirna. Teko nak nga rodin nga saan kami nga nakapagtempel. Imbaga tinagradwarak pa eh. Nga manyor ita. Ikasar ko isuna. Anang arti gastusen. Anang arti plano yo. Ada gastusen nga pagikasar kang kuwana. Awan nang. Liag-live-in ka pa lang. Sakay tubad lang kasar. Unang. Sige. Amo ka din dito di kita naganak kang kamir na. Hampay nanang. Susapo. Yakit. Sumarunong aro din lang ngayon tayo sa jay. Sumurtak. Anda, maging kalintagan ka na kayo. Iba't kaming gangganat kayo. Gangganat yo. Nga di ka malapulos nagplano. Marunong na panan mi manon mi iti lugar ken ti balay damirna. Pati nagdaganak ken kuana manon mi ket kasjema ti sauda. Ay naggraduar ka nga agpay subarok agam adangat garot sigurado nga pagtrabaho amon. Awon pa tatang. Susapo. Kinara, alang arti mabalin, kati yaman nagata, sambo nga baybayan, nga pagtadikodan, ti anak mi, kalbasan nga, ada nagpitpiling saklot na. Alang arti plano yo. Aglibin kang lang tatang tam, into numayanakan ti apo ko yo, baring no adanton na urnong mi, sakam to agkasar. Ori simpleng to lang akasar, wala, ori kadag ito yan. Ang kagagsapsapolo na, garabong akasar. Ang kasaragan sangwanan ti mayor, wano sangwanan ti west. Mangala ka lang ti duwa, wano talo nga mga anak ka na kayo. Mabangte lang mga iti restaurant, nalpasan. Alam ako na mabalayan. Kasta ko mga matisingasing ko abalayan. Tapno, natalagad nga talaga nga adak pakakitanan nga nagkasar. Dagiti duwa, dagiti anak tayo. No, adabas pagkurkurangan takwar tayo nga gastusan na katore. Tumulong kami met. Tinasken. Ket maibahanag ti anak mi nga saan nga makuna nga live-in lang. Sa bagay, live-in man uno saan, agsinadan tumatlatan no talagang nga saan nga agkatuluyan uno agkagasan. Dito met manong name iti pagyamanag unay kadaginagan na ken kakabsat ni Mirna. Tatimulong dangag peso. Simple lang ti makuna kasarmi manon name ti sangwanan ti Huwes. Kastamat na iti kakangil lang restaurant nga nangaldawan mi kadagiti inawis mi nga kabagyan na kabagyak kadagiti ng anak iti kasaro. Nagtalinaid nga rod manon nemi ti asawak iti sidong ni nanang ket na makamukan kunak kini Mirna nga makidanggay kini nanang no ani ti bagana ket sapay kumatak kasurutan kayo nga katugangan. Gabata mabalin pa lang ni Mirna trabaho manon nemi inala ni nanang isuna. Akas sa kadwa nga sales lady manon nemi ti pagtatrabahoan. Bumakatak matayin, Mirna. Nabinda sa kilat na nanang. Nasa manangin ka lang. Ibagbaga nga ro din na taking kukod department store nga agritiro ako. So nga, no agritiro ako nga ka sales lady, tadanto na po ko, itultuloy mo tagbali nga sales lady, tas yakton ti mga awir ti apukok ti anak yo. Akit no kas natulag na nang akit mayat. At conforme ta, ti mabalinda nga itulong. Una itulong kung ako kumaang maging gana ita. Hi, Alex. Nang, ada ka din nastrikam. In pasak dagiti application letter ko, resume, kadagiti posible nga mga alakanyak na. Kadagiti kumpanya, unang. Kalawan na kita, oray mga rada, barbarek no, makastrik ka matlayan nga nagtrabaho. Kalbasan lang ti duwa nga bulan manon nemi at anang tawagan kanya. May sa kumpanya, wano pabrika manong nemi. Na oray no saan ka nga nag-graduate ti college, mabalin lat tamat nga makastrik ka kasag trabaho. Nga nakapkapsot lat ti promotion no saan ka nga
college graduate. Nangrugiak iti baba manunemi para urnos. Aging ka manunemi nga nagbalinak mo ten nga assistant supervisor. Ore no saan ako agtrabaho at supervisor lang akit ni Mim Ayak abimintas ba city sweldo. Aging ka manunemi ngayon pas ngayon ti asawak ti anak mi nga ni Alex Jr. Naman pa ada sweldo manunemi iti binulan kinsenas ken katapusan him nako oray no agtrabaho ng agpadpada manon nemi da nanang kinimirna nagdakkel met digiti magastos nang runa ket ti panakaisagana ti panagpasngay ti asawa iti naigatang iti crib dagiti nakasagana nga diaper dagiti daduma pa kasapulan imbag lagi din manong nemi ti normal nga naganak saan nga cesarian ngam dakkel at gastos napan amin nga ornong mi manong naimit nagurnong kami wain manong naimit ipagpintasan namat kadi nasalon at ti anak mi kat ni nanang manong naimit idi adan na 3 nga bulan ni Junior nagsubli ni Mirna akal sales lady nagbalinin nga yaya ni nanang. Anong name ti pagarigatak kato ti panaglugan ko? Pay ti pagpletek tamamitlo ak ngaglugan man. Madimat nga ron nagkasera ak. Iti asidag iti pabrika nga pagtrabaho ak. Iti supet na pagkasera. No agbalon nagtal daw akit so. Malibre. Ngam no natin hanak agbalon. Mapaanak mangan iti karinderya. Karigat met manong name iting Chris, tamumutin. Oreg protesta, agrali, di kiti mangmanggid kunada, di kiti trabaho ti pabrika. No saan nga ited, di kiti demand, no saan nga ited, di kiti employer, ti demand, di kiti obreros. Marik namin tirigat manong name, gabungarod ta, ngumina ti amin na magatgatang. Sa may sama nun nimi. Hamikat pa'y abalay ti pagiganam mi. Agkas-kasera kami. Huwan manong. Tamanipod iti nagsikog abalasang ni nanang katakaslasan maten nga bigbigan digdagan na kang kuwana. Iso nga imay dito'y ni nanang tapni kasta. Nakigasang-gasat. Nga dito'y nakimpas ngay. Imbaga, tadagayim na. Nga nangawawir kanya kidi. Nukasta pa parang trabaho. No kasano tirikat ko ini anong name marikrik na klatama tirikat ko oray adan trabaho gamot adaw nga ruden pamilya. Nangruna no kastangak sakit ni Junior mano. Itawag to kanya ni nanang. Alex, Jesus, in-confine ko ni Junior. Gamot na nagkumbulsyon. Amo ka din neto ni Mirna? Imo nang timawag kang kuana. Tsaka baka dadarin dumano na dito eh. Imbaga na siya akong timang tawag kang katawag ka load na. Sige nang, no rumuharag dito yung trabaho ka. Umayag dito sa hospital. Barbarik mabalimimot lang iawid. Dahil tapos nga bayadan tayo no may confine. Happy kami nga, palubos yung kasjay. Sakti ba sumulem? Kundi bagbagayo, naliwayak ka mga iwan kang kuwanan. Manakas tanang. Nagangin dati tubing. Nagkaroon na kita patubuting ipan. Dito pa kami pabunyagan tayo kung na kami kita gurnungan tayo to file ko nam. Yoray talagang timo ng birthday na ko nam. Kung ayaw man. Tanong ko mga pakinaigan na ito panagsakit na. Ito hanap pa yung panakabunyag na. Mangan. Awang kasta ko na dang awang pambar. Sige nang ananos lang ang nangaroon. Ay nasa kapoy. Ananos, manipo didi, nagan-anos sa ganata, nagan-anos sa anos tulata, anos, nga ti Ilocano na ikimot. Ang galing nga ti English ikimot kit anos.
manong nemi numampay da pagtrabahuak sang kasapulan sang kapuyan. Nagrigat mat manong nemi taging palaging Kristi sweldo. No kumangubin at gumatgatang, nguming na kumamatin ti sweldo. Ngam saan? Kasano nga deta? Kapanagi budget manong. Aging kaadim tengen manong nemi ti first birthday ni Junior. Alakit pinabunya kami matin Simple lang manong. Birthday na ken bunyag. Pasit lang manong nemi dagit inayaban mi nga nanganak. Simple lang. Sana kas kita do manong nemi nga karbo. First child kita nagarbo ko ma. Ang pangalaan mi ko mga rod. Manong nemi ket iyan anay mi ti sweldo ken sweldo ti asawak manulang mati sweldo na. Ada dua idin nga tawen ni June manon nemi idi bagamanen ti asawak nga masikog. Agad siyempre managsakan kami tadan tun ating ni June. Ngayon ninanang ko na. Hay! Idi inoray ko mamat nga lima nga taon na nga inem mo no ammo kumamat nga aywanen ni June ti ading na. Sakbay nga adamarin na nagbarin sa saklot mo ha Mirna. Nanang, saan kayo mga reklamon? Nakim amin na Diyos dito eh. Isus po. Kaya kung nakaroon nga ti tao na skin nga plano. Diyak ka di matkang kanan yung bagbagay nga dahita. Nga hangga pa lang nga basta aganak manin. Nangarot mabalintay nang ka. Di ka kadagkong kontrol. Amamat ang anat pa nagkontrol niya. Ang tumtumar ka. Anang, ay nangarot. Withdrawal. Ano nga rod? Gatay sakla pasagid kini Alex no sa mo ahang kakapirtel. Unang. Kaya pengar ada nagbalin. Ada ngamin gundahoy nga kapirtil ko kat may at tibagi. Ay gaga. Allah na hanyo pagsaw-saw di gaga tasawa. Po ay. Ada ngamin tasanyo matarad ti arim yo. Inanang mo gagang data tagasawa. Dagiti ito pa sa agasawa, ramidan da, nakamtukid ng agasawan, di mo maramidan. Maapal ka lang, di ka mat nagasasawan. Anak ako nam, awan lang, aday magam. Kung namsakit nga umapalak, ay susapo ya. Nakakaapal deta. Sabi nga mga sangka, hindi ka nagasawa. Kaya nagasawa kita. Adalata ka na kayo Jagla kaya atin anak ko. Nagrigat ti pa nagbiag. Anong tulagi din na asawak ko ma? Dito ko mamang tulong ka na tayo. Kasi nung makapatangak natin, imbas nga isot siyak ti pakanin na, isupak pakanak. Ti kunayo kit dinanang, kat talaga nga diyon kayat pati agayat. Taday dya pa lang nagbalik di nga first love ko, o no first love you, nga nagbaling nga amak, naging ganit akit jak penakit-kita. Kaya subalit ayatin nyo? Ay, manahin nga da kayo nako. Kantidwan ton nga po ko. Saan nga doon ang reklamo pa ya? Eh nabagkaklatikas jay. So dumaminsan, numaypas ngayon muna at may kadwa si Kamirna. Huston ti dwa. Nangig mo Alex. Sige. Warita damot junior ko. Namabalin ko maakit talo. Kayat ko. Naputot kay talo. No anyat imbagak manong nemi kaisot na pasama. Nagalpasan manong nemi nga duamat nga manan titawan ni Jenny. Damat manan ni bagati asawa. Ubing manan. Ana? Wow. No may pasko ni mundeta, Mirna. Hustunan ton. Talo. Nga madadamanin ti Muryot ni nanang manong nemi. Hawan ti sabali nga marigata no saan nga siyak. Marigata nagpekado ti duwa nga anak yo. Anong tulakid din na datalo? Inanang, napimpinas no ado. Oy, po ay. Di umadlaw, ididuan ti anak yo. Nga ay aywanak, kat ne? Adon ti koribat-bat iti nga kodis ko. Idin tatakunayo, idin kaslanak la kabsat ni Mirna. Itangarod, kaslanak la lulan ni Mirna. Hanga lula di kita pukok.
Tawen manong nemi jak ba't ket di ba babalaw ni nanang. Taori siyak met. Ti planok idi manong nemi. Ket umunak ngagtrabaho nga adda anak tinatalged nga trabaho. Nga adda nakasagana nga kwarta nga para iti panakay patakder kuma iti balay, bukod nga balay. Sakon to panunutin manon nemi ti agasawa. Tapno di kastakit at danton balay mi, nga sangkam to nga gupupa. Nga ti asawa at to kuma, manon nemi, kat addamat trabaho na nga napintas, tapno ag trabaho kam nga dua. Ngayon, hanat na pasamak man. Nagasawak nga din na oras, nga awampay, ti pagtrabaho. Nga ita, talunton ti anak mi, manon nemi. Awang peti masensuan di trabaho. Adada kiti gundaway nga kaslakayat ko ti sapul ti trabaho nga sa bali nga mayan natop itin turpos kumanong. Pinadas ko nga. Ngayon talaga nag-grikat. Adada kiti gundaway manon nemi nga maayabanak para iti interview. Tinapimpintas ko mga pagtrabahowak. Tayo mga opisina saan nga bali nga obrero. Ti may isa nga faktorya. Ngayon ka mo apik sana ka makalasan. Takasanong. Dagiti kalaban ko kada itang interview, naggapuda ka dagiti sisikat ng university. Nga nalalaing damat ng peso. Tananga nga ito dagiti grades da. Ngayon siya. Susapo ya. Sa dagiti kalaban ko manon naming kita with experience. Dikot sa eda pa yung ag-apply. Idin tatasyak manon nemi ag-commute. Ineman manon nemi titawan ni John agbasan iti elementarya. Idin to tasumrek maten manon nemi ni Jenny iti nursery. Ket ni Claudia, tinaudi manong babae manen. Nagpaligid idin ti asawak manong. Gamot ang marigatan ni nanang manon nemi nga maiwan kadagiti anak mi. Saan nga nagtrabaho pahay manon nemi ni Mirna. Duwadan manon nemi tinakaamo kadagiti anak mi. Idagdalagan ni Mirna manon nemi ket ay aywanan ni nanang digiti dua. Saan nga pinalubusan pa ni nanang manon nemi nga agsubli ni Mirna iti trabaho na kalpasan ti 3 nga bulan. Uri di adan may sa nga tawen manon nemi ni Claudia. Hay, saan ko nga kaya digiti 3? So nga si Mirna, si kan di mangaywan ka digiti anak mo. Tasak matindag sabot trabaho na. Nga maumat ti mastrik ni nanang manon nemi nga trabaho tamadlaw matin nga kuribat-bat. Natuto na panagana mo na naritor iti panagaywan na nalukong ang peso manong nemi nagit anak mi. Saan kayo bagamat manong nemi ni Mirna sa tatang ninanang nga sumapulak sa bali nga trabaho dati trabaho nga alis to nga masenso dito pagtrabaho ako namin manong nemi kit nagrigat increase permi or benefits kasanda pa nga ited tususto. Inem upat kan dua titawanan tinaudi manong nemi awan pa nagbalbaliwan ti sweldo imbadu kami kayat nangasawen ad-addan tirikat mi manong nemi. Adadi kiti gundawin manong nemi nga guutang kami. At dati kiti gundawin manong nemi nga dahito iti pag-apaam min kini Mirna. Kahit ko kamamati tumulong ang kasano. Hamat nakakaya ni naanang mo ti mga iwan ka nagtalungan nakta. Gusto kami ninti dua ko nag-idi. Pinananayon ang pay ti may 3. Mga sinapo Diyos Mirna. Jesus apo ay inton ka ano. At ka din ata asenso nga rin ti kasto nga kasasad ta alaman. Magatang amin, magatang kasapulan. Akas kasera tayo pa. Dandan binulan, tinawan nga, ngumayan to ti bill.
Iti kuryente kan nanom. Ipang pangado to pwede pagkasaraan. Di ba? Renta. Hangmat nga umato ti soldom. Pauna yan na yan. Matmatay tayo pa yung tibisin. Anong arti mabalin? Anong arti mabalin akong kunam? Agsalukag ka. Sikat ti padre ti pamilya. Sikat ti breadwinner. Namnawag namakalatan ti sana pulos nga umato nga sweldom. Kat patasak man tagap-apply ka na sa bali. Anya ka, apit ko alam saan ko nga ipampamuspusan ti umasenso ko mga tibiyag na. Sumapol ka ti na pimpintas ka trabaho. Kasi sumasapol akmat, apit nga naging gana ita. Hanak ba't makalasat ka nag-interview? Nakakit din na yan. Ay, sarding nyo na nagpanagpapayo. Bumalat mat no kaninanan. Tawari man pagmalmalam ka, patpat na kagap-apa. Awa marami dyo, tala ito tikinayat yo. Da kayo mitlaang, tiga puna no apay kaso tibiyag yo ita. Di ya pinampanunot. Sige nang, Mirna. Baliwag tagsapol tinapimpinas ka trabaho. Kasi ka malatag ko na. Nga dagit di pag-applyam, get-interview na ka, saan ka makalasit interview? Tsaka mo, wapay. Nagturpusak man sa college. Una na di mo inusar ng gusto. Nakastrike ka ba't nga dagos na ang titrabaho? Nakastrike ka ang magagangay lang, taore hanggang graduar ti college, kahit makastrike ka latak ka na trabaho. Kahit may kumamat na at na kumamat ka kotsem ita. Naka-Amerikana ka kumamat ka sumrek ti pisina. Ngaman at arwatan ti obreros, gagangay lang obreros. Alam, stunan. Pagkasakinan pa ito ulok, kasi mo paspasamak. Nagyaman kayo at akong bisyo ka madi. Tamang panunod mo pala ti bisyo. Anak at ti pakaalan ti bisyo. Kahit nagita adot gaman na nga kwarta. Problema no pagigastuan na. Agad awanan no amonting sigarilyo kahit uminom ti ara ka na kat awanan. Matmatay tayo nga simulagat. So nga pagyamanan nyo taon mati nga bisyo. Huwag nga rod barok ang agsalukag ka. Agsasalukag ang matkat. Di ay kayo tiwan nga paspasanak. Tumulong kayo mata. Hanya ti may tulong mi. Dapat talong anak mo. Nga anak ko na alikotag. Kahit mo nga gabaybayan mi ida. Alam ba? Kaya talabi di mo madadakit. Kung format na mabalin mo yung may tulong. Manipod din tayo, tumbigat, si Kamir na. Agawat na ti labaan ta. Mangluta itilaba. Sige na, isok ko na yun. Alang isok ko na, huwag ko na malatan. Ano kumamat na tapuunan, mabalin ta kumamat ti put up itin basit nga negosyo. Ngayon pangalan tapuunan. Sampay umanit na sweldo, marok. Jesus po. Ato pa yung utang tayo, alustunan na, langustunan. Mula natin panunod ko at magmangikustunan. Wahin manong nami pati na dak iti trabaho. Madlo pa kita katrabaho ak manong nami ngagproblema. Partner. Ay, sige kayam din siya. Di mo madlo tapag bagim, umuras ka. Umong angrag ka. Kapapanunot. Bagahan pa yung stong sustansya tikang kanan. Nagbalong kang inapoy mo lang. Hanggang sa pagbalbalong na naduma. Mangangkan sa mulatan di ba isang skyplex. Ay, di ka tibiyag mi. Awa na yan sa bali amang tulong ka na kayo. Siya kakit. Dati sweldo, almost paralaing kanyak siya. Di bakit ko, adamat parin aid na. Nadaduwa kapsat na Hawaii. Kapsat na, Api, saan nga makapanjahaway ni, bakit mo? Nakapetisyon na yung suno lang natin. Nagalikat at si asawa ka ron. Dahil mati-mistake mo nag-asawa kami. Nung nag-live-in kami kumaidi, akit mayat ko ma. So nga natswaldog dito. Para laing kanyak. Napiyapikan ka. Ngam siyak ti swaldok. Mapan amin. Nasakbad laing.
Akit narigat. Ada ita. Harigat partner. Ano taramidag? No kaya't mo agad. Nagnegosyo ka. Pangalak ko martipunan. Awan tipunan. Mapamulaing alain. Sa mo pan i-deliver. O. Kalbasan na. At atandan mo. Para i-deliver ka lang. Ano i-deliver ko? Shabu. Ito, kapag katawadak lang. Ito, ang mga tigas jay, numatiliwak nga eh. Kaya nagpatpatiliw Diyan kaya illegal pare. Ano saklagan ti magkirkiraw ti siyan lang ang tagtrabaho ng illegal. Diyan kaya ipayan ti pamilya ti illegal. Ang naawan ka sa naawan ka talaga, hindi ka pala mapilitan ko ma. Pero kung nada ang taong nagigipit, kahit sa patalim kumakapit. Dakil nga bindot mo na pare, Densyo. Ano ko mga ron? Ang taong nagigipit, sa Diyos kumakapit. Halagat, umawa-awaga mga ron niya po Diyos ha. Barbarang na, dagan na ka. Manong name imbes ko nga dumakkel nga ad-increase mi ti sweldo. Imbes ko manon name nga pamintas ko ti trabaho. Nag-declare kid din manong name data kumpanya iti parang kapsi. Mabang-bankrupt da ka no? Niya? Agikat naman ka rin empleyado? Oh my God. Samot ka din namin pinsan manong nemi. Nga paklosan da. Nga magkisay da ka no manong nemi ti ado. Nga bilang dagiti empleyado. Diyos ko. Yung kararag ko nga dagos manong nemi. Nga saan ko nga mairaman tinagan ko kadagiti balay off. Hamot akas ka rin nga makastrike nga dagos iti trabaho. Baka may istambayag na manong lawas, manong bulan, Diyos ko. Ngaman yan nga loksaw, amarik nak manong. Idi waragawag dan di kitinagan manong nemi nga malay off. May san ka di kiti inwaragawag na tinagan ko manong. Alexander Sirka Alexander. Nalpay ti abagak manong nemi nga nagahawid kalbasan nga naalak ti separation pay ko. Oh, Alex, apikas at langam. Inyawat ko ti nakasubre nga kwarta. Oh, nagsweldo ka? Ato tayo ya. Saan nga sweldo deta? Ano ka ron, bonus? Separation pay. May saka na kita nalayo. Maluglogi ka ng ti kumpanya. Iso ka nagkasayda ka ng empleyado. Diyos ko. Yanay mo pala yung data. Kabayatan nga. Nag-apply ka sa bali ng trabaho. Hindi maamuan manunay mininahan ng tiyamin. Ay, sus. Kahit nung kasarod, maibusto na ito akwartan ka di ka may makasabol ti trabaho. Oy, agpapaiso. Nga doon na kita, agpalpalama ka na kami agpalplansa. Sa mesa, agsinublat ka nga nag-extra nga pa nagdalos. Ay, manulaing ti matandan me. Di pa umanay, para ka na kami mga duwa, kinimir na. Kasanon ti para ka na kita anak mo, nga talo. Ha? Ti upa ti balay, bait kuryente, ti danom. Nadoon ay manin ti baybagayo nanang. Ito na. Gara ka. Saan na mo nagat na eh. Ado pa na kita subli-subli ang singer. Nanang anyor, teramidan tayo. Dinamag ni Mirna. Tapno, sumarang na kita subli-subli ang singer. Bayadam na kita utang mo ka na kita singer. Kahit na tamabati, isa ganaam ti kuryente, kahit na danom. Kahit na ti kasera. Kahit na tamabati. Alakit, anang hatano, agluto ta ti merienda. Ta isursurta. Malaksit nga agawat ta ti labaan ta. Kaya, aglabata iti bigat. Mapanta agisursur iti makan, merienda iti malam. Kasanong radi kita anak tananang. Ay anak ko.
Kat mapantay tulog na ganito ay eskwela Sa tanto mapant kita iti aldaw. Kat ni Claudia, mabalintaman nga obaen nga pag sinublatan nga itukot sa dinuman ti papananta. Kasta ni Rikat tata lang, awan pulos ting inanata. Agit aganos taanan niya nga ron, aganos ka manugang. Ta nakaasawa ka matikas kin ni Alex nga na itagat na lay off. Aganos tayo amin ng Mirna. Nung umangamin tamay may sa anak yun, dinalaglagan ko nanang. Anyo deta, nadalaw talon. Indregalo amin na po Diyos kada tayo, dagiti apu ko yun, kananak me. Banyo nang, transak ti mga ipamuspusan, dapat lang, agkuti ka. Kaya po, inton ka ti pa nagasenso nga ron. Inton ka nga marik natay tinamay, inton ka nga dabukod ti nga balay, inton ka nga saan ti nga problema no adag kasapulan, kasapulan dagit anak yo, iti kasapulan da ti panagbasa da, ano ag birthday da, umapapal da kada kiti pa da nga obeng, tanapintas ka no ti panagpapaala da, isoda ka ron, ni pansit, awampay ti maluto. Lalalos to na hanyo pala, hanyo na ibulbur ka la, amo ti tao detan. Mga sinapo Diyos, sana tayo nga baybayan. Tsak man na mo, no, apay nga, manipo di din niya naknak. Aging kakanag ito'y, rikat latak. No, maminsan na lang, papasulin kayo. Ay, apay ka mapapasulan na, apay ngamin impas nga idak ngawan amak. Apay ngamin impalubos yo. Nga nagsigog kayo nga binaybayan na kayo ti inayat yo. Saan ka din nga kayo ti puon kan ka po? Ti kasto yung mapaspasamak kada tayo ita? Nanang, ita lang isidiri ko dahil ito. At ano, dumang amin, saklat at kami iti sitsidirin yun. Alaman, panunutin nyo. Api ngayon pas nga itak nga bastardo. Api yung tulok yung binaybayan na kailatan, digit na naganak ka na kakabsat mo. Nga nagsursulo kayo. So nga, dildilawan da kami nga saan kami nga nagplano. Da kayo nga ron nagplano kayo? Alalalos na nga ron din. Isang awang kumatipid na basol. Ano sa tayo takas nga biyag? Awang kumatipid na basol ka na tayo. Adadaban nga pagbularan ti panunod ko. Kasla siyak na kimbasol ka po ta siyak ti ama. Dapat basol nyo. Lalawain. Basol ko. Basol tayo amin. Ustunan. Di pagpintasan na manong nemi makabag kinaawatan di kitang katugangan. Namakpayan manong nemi. Daadad nga rigat kan problema. No saan ko mga makapagkasinurutan na kitang katugangan. Mayat ka dito teamwork na manong. Inaramid da si kasya imbagada nga plano da. Umawat dat labaan da. Agluto da ti merienda. Sada isurusur manong nemi ti malam. Rinogyak manen manong nemi ti nag-apply. Nagsuratak. Aging ka manong nemi at danti mawag kanyak for final interview. Diyos ko. Sabi ko mata, makalastak interview. Adun manong nemi, di kiti nag-applyak idi kabayatan nga dapat ang trabaho. Tahit iliwak launay manong nemi, tinapintas kumawit nga posisyon nga maitad kanyak. Nga retay panakkilan kumamat ti soldok tapno ada maurnong kahit competent agkalugan at akotsek kuno anyaman dita nga mabaling ko nga pagsakayan motorsiklo ni iso. Kaya kumamatan magatang manon nemi nga lute oray ng basid lang ang pangipatakdaran miti bukod mo meten nga balay nga saan kam nga upa. Dahil taman lang kat manong nemi ti simple lang nga arapaap ko. Ti saan kami nga agproblema. Tay sang kasapulan tay saan nga sang kasapulan sang kaapuyan. Dati ko mo dati gagangin nga napintas ti kasasaad na
Dahil naman lang, manong namin tarapaap ko. Manong namin, di ba nagrubrubuat ko kabayatan nga inak, iti nangawag kanyak for interview. Siyempre, manong, nagarawatak mo't nga gusto Ay, nakabaybayag ka dito sa Armingen. Ay, Mr. Applicant. Nanang, nangalam na tabado mita. Ginatang ko ti ukay-ukay. Kasla ka man na profession ang gusto na. Dahil ito pwede makatiwak ka rin iti muno na nga nag-applyak Nag-applyak kami din simple Ginawan lang kasmat lang simple kami na. Ore gayam no, gabot yung ukay-ukay no, talaga nga may plaster ka kagad mayat. May bagay ba ito pandalon mo? Nasa sapatos mo nga Ito na bayag idin nga, ulsak mo nga leather ko Nabayag mo dyan inusaren. Sa ako lang inusar idi graduation. Nagkapon na dati di. Jack mo na mo kada kayo. Ay, ada, nakilako kanyak. Pataray na. Muwan malagip ko. Sige nang, amuhit mo lang. Alang amin tayo pag-apply maya. Napinta sa kumpanya. Iti nababamanin na posisyon. Kadadamatan experience ko. Napaut mo din data. Ay, wala nga anyat experience mo. Gagangay mo lang ang rocker. Mga sihapon Diyos na lang. Nala. Ikarkararag ko anak ko. Kinapudno na. Ita nga pa nag-apply mo. Ita lang nga, malakip ko nga. Apa nga, Jack, tulungan dyan anak ko. Nga ikarkararag ko nga sapay ko mata. Makalasat iti interview. Kahit yung sa unang, ita lang nga kararag kayo nung kasta nga mapanak ag-applikar. Ang kumat mapubuotan ti pa nag-applikar mo Itamat laeng. Kada gini pa nag-applikar mo ngayon muna, kabayatan nga at trabaho mo kahit mo umakar, diyak mat napuputan. Nang, di ka kadagkarkararag mo kasi nga makariin kayo tibigan. Ay, malipatak pa din na. Di ka kadagkararag sakbay nga maturog kayo. Ay, kabutirigat. Maliplipatak. Nang, adad ako mamat, nga mutat nagkararag kinapod Diyos na marik na titirigat. Diba? Sa tamadlawagan na po Diyos kat no, at sakit na marik, Apo, Diyos ko, kulatino ka. Nanaroon nga sa agwayong labas at aganggadag, oh, Diyos ko, kasod kami. Kung saan napigsa bagyo kat, oh, Diyos ko, salakan na kami. Sa ilo awagan na po Diyos no kasdayan, ay susapo yan. Inanang met. Hindi agsikog kayo, hindi yun kararang. Sabi ko mata, sana kayo baybayaan na tinakasikog ka na kayo. Ay, hindi mo ni palagas pa tinapalabas. Hindi ba't? Baka ibagamanin nga siyak puti poon gan ka puti. Aking basol ti amin. Inanang met. Sige nang. Agyaman ti panangi kararagyo. Nga makapasa akit interview. Kahit madaan akong tibaro nga pagtrabahuan. Si mawat-mat manong na minimir na ng masdig. Alpasahan nga naasikaso na nagtaluan na ko. Kang runan nga siya mga karkararag. Mahal. Nasabi ko mata, adan sa bali nga trabaho, nga nabimbinas ko mati trabaho. Sabi ko ma, kang kanahin ko rita nga karkararag. Agyawanak mo na. Kari-kari ka na kayo. No lakit makastrike ako ng trabaho, haramilit ti amin. Edad ko kami nakasapulan nyo. Nalaway na kita siya una ya. Madahan ti kabubukodan nga balay. Balay nga kompleto talikaman. Agkakutsyak tumaten. May gatangan na ito, tripipindas nga arwatan na kita anak na yun, anak ko. Adanto na talagad nga nakadeposito nga pagbasa ti high school, aking gana ti college. Alawan, anak ko, alawan, nagauna, garapap nga alisto. Alam mo na yung laing nga santeng nga agbisin. Dito agaw na ang problema. Alaing ka karoon kat makamaladaw ka. Huwag nagpaso. Nakon. Grabe si Tupi. Nagkita anak ko. Nagkitagasgasat ko nga anak ko. John. Jenny. Claudia. Papa, dito sa rabo uwi na anak ko. Pasarabong kayo to amin. Nangaroon na makalasat ako interview.
kitak ti oras ti cellphone ko. No mo nakit bamin anuak nga glugan. Diyos ko aya. Idad jeepan manong dandani pa jak nakaulugan tapagpag. Yapon, kano makapay nga gumangganad, Diyos ko. Kaya nga manong naming nga dimsaga, napanak ti sa bahali nga kalye, tapno agurayak manin sa dyan ti paglugan. Namo na, 3 rides manong naming. Nakalugan ak madladagos manong naming, sakmanin dimsaang. Dayo pa dito, mabalin samat at na. Walking distance samat tayo. Matayo. Gusto ko nilangat kung na. Maladawak pa yun. Pagpagnak manong nami, tabarbarin ko nak. No, nalaklakan ton ti pagpletek no asidag akon. Ang minimum tumadlat ta. Again ka manong nami ti pampanagnak, kada nakaparada nga kotse. Nga, ada medyo lakayan nga mangkit kita mo namang bambanta. Ida kitak ti oras manong nami. Diyos, dujak makalugan nga dago sa mga wala daw ako. Tata, hindi ba gabigat yo? Ay, kastamay ka yung anak ko. Apa yan, problema? Naplatan. Kadi, kita nang artin na namin jo. Ay, tawagak dati, babaling ko mga umay mang sukat. Ang busy mat ti cellphone. Manong na may kita aktilakay, gagangay lang ang lakay. Wen, gagangay ti arwaten na baka driver nga lakay na ito. Napindas mo ti kutsena. Padasan tayo nga aramidan na tata. Adda reserba. Adda barok. Laki ta ka man to. Ay, hanin barok ta. Tumawag aklaan nga katatay. Mabaling o may mang sukat. Hanin tata, dakmat dito. Wala nga nakaplas-plas na terawatan kita sumrek kan sakit ti opisina. Saan tata? Hinagpalag-apply. Yung nagaruwatak ti kasto yata, nakababay mo no sangar nga data ang pakanusit pakahangko pakalasatan ti interview no. Agbado akla ti gagangay. Tata, siyakon. Napang ko inalaman nun nemi kita tools na yan. Rinugakon man nun nemi nga injak. Jack. Kinapudno naman nung name, dagbasbasak ti high school, labat padasa ko na ito. Juan, ora idi, agbasbasak ti college, nakastre ka kay talyer, idi ag-work, is a working student na. Naduma-duma dito sinira ko, idi tultulungak ni nanang tap, no, aduma na nga pag-college ko. Tata, jorok at, kaya ko, Jesus to, oy, nakarulog kita, matapantalo mo barok. Okay lang data. Diyak man kami naganad. Okay lang. Baka data, badong timarog kita mbay. Hanin tata. Okay. Soktak la ba si dati, kuwanan tata ikabil ko na ito'y reserva na. Okay. Pairotak la ba si digito Roskas. Okay. Kita kastaw na petilingat po marok. Kaya data. Adamat panyo ka magpunas ko. Di, narugit pa ito panyo muna tani. Grasa mo tiba. Ima mo. Ang bali tata. Okay. Maya din. Isublik lang na gito'y ano ito la. Gito'y remientas. Isublik iti panaka tolos room na ito'y kutseyo. Hindi kita active oras manong name iti cellphone ko. Naka, malatawak samat na. Ay, papanam ka di marok. Nag-apply ti trabaho data. Iti, may sadta nga, sumarunong kataklan nga building. Alam mo kan, tagkalugan, tagaroon din ta, sa dyamat ti papanam. Tata, alam mo kan. Saan, ala umay kan, napialagmat nga damat ta, pag supapak ko, tikinambag mo marok. Doon na kita limabas-labas kanya kita binaybay andak badlat tatahan nga ron. Sige tata, kalugan nga ron din. Numanang kitang ta oras mo. Apay maladaw kan? Maladaw nga ron din tata. Ang mga ano dito, saan ko pakaalaan manin.
Apa awan dati nga trabaho mo na manong nami inistoryak nga nalay opak. Imbagag pa talo da ti putot ko, agkas kasara kamlaeng, kas taorit pa nagmulmulri, ti panurit ni nanang ko, pagapagapaan mi nga gasawa. Talong anak. Uwan data. Naganasan mi met, ti talong anak, 2 nga taon ti baet. So ngita, ni nanang ko, kenti asawak, mangmangluda talaba. Mayit kenti ata, mayit ti teamwork da nga katugangan. Sada agarami diti merienda iti aldaw nga sursur dati malem. Sada tumapan alain diti 2 anak mi ti eskwela, kita ubada aja burudak mi. Ay, agrigat nga ron. Kamayadan ti nagtrabaho kiti pabrika tata, nagap-apply Hindi na Pilipinas kumamot nga trabaho ang tsakla makalasat ti interview. Sa itamanin, baka nun tsakbanin makalasat. Sa pulak ko mga tinatalgad nga pagtrabahuan nga umanay ko mamit da sweldo kung para kada kami. Wano, ada ko matsobra na nga igatang biti house and lot. Tapos saan kang nagkaskasera. Kaya ada ko mamit siyempre ori motorsiklo lang nga service ko. Tapos siya marigat nga commute. Kaya dayay. Nakananama nga may kaktinaran niya nga masakbayan na gitanak ko. Nayanagak man kami ng bastardo. Sa kakaasi kami kininanang nga ng remedyo aking ka nakapagturpusak. Maganda sahanan nga nagasaho pa ninanang ko. Kaya dajaya ko na agkasurutan may teamwork na ginagkatugangan. Rin na akong bisyo marok. Naglalalo man rin agrigat kami na the bishop tatak. Gasus kituwa na. Alala na sa dagtad. Dito yakon. Dito yak matenda na. Dumsaan ka nga ron ta may nakiparking na tulugan ko. Mga tata, gaman nagtata. Ay, sakti rumbing agawan kang gamarok. Alaan. Kadne, naladaw kan saan? Naladaw ka talagang tata. 30 minutes in. Nalala ka patasim lang tati. Agreport sa diya. Baka mo, tapadam nga naladaw. Manong nemi, nakatadidog ti pila. Kat manong lang talanda. Nujak mariro manong nemi, kat 20. Iti gagangay lang ang posisyon. O rin ang may ramanak lang 20. Sada sa nga pulo, ken 5. Nga da iti na nga nga posisyon. Lakit sabi ko, makastrikak dito Nakon ko nakitinakam ko manong nemi. Aging kaya manong nemi nga da akong timay kasangapulo. Sangapulo pa manong nemi. Alis tumat kindi ata. Apaman nga makasalita na ti HR officer ko dada. Mabangkan ti final interview. Adamat di kita ag-standby. Adamat diretso ka na iti mapanche final interview. Manong nemi di madanunan tinagan ko. Alexandra sir ka sir? Wan ma'am. Ay sir, diretso kayon. Ana? Diretso kan to pisina ni CEO para iti final interview. Kasti naramit imbaga karigda duma. Sige ma'am, thank you. Yes, final interview. Diretso Ada na kita naka-standby. Ada madiretso nga padak manong. Ada na danon ko nga duwa manong nemi iti si Dr. daw iti pisina ti CEO. Pare, may ka diretso ka man dito eh. Okay, pare. Sabi ko mata, makalasat na nga dagos ken interview na ito ikangatuan, dati king kukwa. Chief Executive Officer. Kahit nasa naking kukwa. Ada madagal CEO nga saan nga king kukwa pare. No saan na nakabailan pa iti aking kukwa, iti agbali nga CEO. Ang gani.
Kumusta ang experience mo, pare? Kung nagkapo ako ni may sa pabrika, ijaya ka nagbayag at agap apply sa bali di ang jak man makalasan. Dagad dati may kadwa nga work mo. Sabi ko siya kundi sumarunong pare. Sumarunong ka doon. Okay pare. Tsaka man na mo tinaga na niya, pare ka mga pare, di ka matagkapumpad rin. Idirimuha rin ni Sona naman ng name. Pare, kumusta? Pare, adanam-namak. Nag-istambayag ka na lang. Hamping ka sigurado. Nag-istambayag lang. Di ka dumata sigurado. Sikan. Jadi si mereka kung manong name siyempre, automatic ka nag-recaptiri daw. Good morning, sir. Good morning, Alex. Tuwaw ka. Tata? Abay katawa ka. Ang nga kasat arawatan mo tata. Agal alangan naman nga dakti unang tulugan nga naka-Amerikana ako. Da kahit CEO? Mangurugi ka anto into lunes. Ikang kadidak ng ato posisyon mo raw. Ito na nga ito nga sweldo. Tadno, matungmal mo, terapak mo. Baka saan ko kabaylan, sir? Kabaylan. Basar, iti pa nang istoryam kanyak, naging experience mo ni Trigat. Asalasanak pa lang mamati, sir. Pwede ka mamati. Di ka kati mamati, iti imbag ni Apo Diyos. Di ka kati mamati, nga nagsaserbi ka kinkuhan na, kat itad nakasati ka sa pulap. Mamano ka sumrik ti simbaan, sir. Ngayon saan ko maniplibatan ni Apo Diyos. No tumulong ka ni tipadam nga tao, nga nagtao di ti kaungam, para agserbin dahil takin ni Apo Diyos. Titutulong mo kanya. Kad nalawag-laon ay nanadaan ka tinasinaw nga puso. Ngawang pulos di pa nag-retwer tirik na. Malataw ka pa yan, di pa naka-interview. Ngayon tuloy mo lang titimulong kanya. Ay kamanak, sir. Itutuloy mo, tisamo pa nagbisyo. Itultulo mo, ti kinasyat mo nga ama, kanasawa, kananak, ang matungpal na pa mo. Agbayag ka ito na ito ang kumpanya. Kaputakas kang katirumpeng, nakasapulami dito eh. Agyamanag, sir. Agyamanag. Apo Diyos, tirumpeng nga pagyamanam. Ing turong nakakanya. Tapno di kas tagat, mapatganan di kita raraw mo. Dagiti rapap mo, nga pagbalinan ti pamilya mo. Kasla sa anak pa lang mamati manong name. Tilaing itutulong ko, tinaplatan, nga lakay, nga gagangay lang tilangan nga lakay, tas angar nga nakarawat nga husto. Nga jak ng pag-group manong name nga isugayam, ti sangwag para di final interview. Ala. Tumagdar ka, tapos umarunong magtanda interview. And, kas, pagpakauna, makakasapulan mo raw. Sir? Ito nga sumri. Advance mo neta. Regalok ta ni Duma. Banggatang mo tika sa pulam. Tiitad ko king kaposisyon kat ka sa pulan nga dalugan mo. Amom tag-drive, hindi pa laing basbasak ti college nga mok tag-drive, sir. Kanada lisensya, good. Nadadagit ay slightly use nga saan nga masusar nga service car. Dahil tutulbek. Sa pulam na nagigwardya. Ya? Iturong daging kano sa dintayan dagito yung halugan.
Sunto sa rin. Pag shopping mo matanda kita, dado makakwarta yung ted ko ka. Dap na nakaredy ka into no, Lunes. Abe, katawa ka. Sa anak ba lang mamati na? Nagamimbag ni Apo Diyos. Awan iti problema. Kastawan ito lagi tiragsak na kiti anak ko, kanti asawa kininanan ko na sumangpetak. Kadgaputan da pala oras manong nemi kalpasan nga sinakayakon manong nemi ti Panchero. Panchero, tilugan ko. Nga kaming pinastandar na manong na kondisyon. Tinawagak manong nemi ni Mir ng asawa. Hello, Mirna. Hello. Ana, nakaarwar ka? Nakalasat ka? Magrugi akong tunulunes at dapayin advance ko. At dapayin logan ko. Logan nga. Titadakan niya ka service ka, nga pa nakakukwa. Ay, kasabulag ka na tilugan ti posisyon na dagdakan niya ke. Siyak di mapan mang supervise ka rin na dumang sangat ti kumpanya. Ninanang, adan jay, ag-isal sa lapay. Nagluto kayo, hampay. Hagay nagluto-luto, agrumpot kayo tumay kaelain, intay ag-lunch iti restaurant. Rubatam di kita anak mo, di kita anak ta. Ay, natintad na kanya kadban sa tayo tumatan nag-shopping. Tapos ng mga barbuan naman, mga isiburo matan nagdanak-takin. Ori si ka, ori ni nanang, ori siya. Sa bulang nga gumatang karawatak, siyempre. Hantun nga may bagay, di kita gagalang arawatak, itong mga rugi, itong Lunes. Sige nga rin, kasi baga kininarang, kanagdanak ta, agrubot kami, ito may nakamalain ha. Ito yung first class ting restaurant ti panganan Taiwan. Uy, kakaiso na nga do kwartakit. At least, sweetheart, makapangantay mo lang na makastrict na ito pintas ka class nga restaurant. Kasla saan nga mamati manong nemi ni nanang iti inistoryak kan kuha na ti amin kabayatan nga mangmangan kami. Kada iti anak ko manong nemi ngayon inauna hasta una iti panangan. Irin to taniya clown siya manong nemi pagsinsinublatan met nanang nga subsubuan. Hasta una iti ragsak di anak ko rin iti asawak manong nemi kit nanang. Agim agure kape ka sa terawatem. Ala, narugtan na ti panang sukat ko ti plat. Diyan na platan nga na tinulungak na nang. Yesus, kinam kadlangan ya. Kinam man kadlangan nga ti no sa amo tinulungan nga day. Amo yung tumatan kanyak, datamatin susuryo kanyak edi. No dagta sa pulan ti tulong, orisan di baga, tulungan eda, no amok di aramidek, nga may tulong ko. Di adamat lang arod na pagyamanam kanyak anak ko. Tas sinursurwang ka ti nasayat nga sursuro. Siyempre, agyaman unay-unay ka na kayo, timpas nga edak, uri awan ama, nanak. Kapanang arot ita. Kapasan ti banang ante dito, agad hawid tayo ito na kiti sangan ibos, nung nagadukin naghina. At dapat pag-shopping tayo, in-advance na ken ka. Ang advance na ito, regalo pa kiti na. Paunay saya at nadaya nga tao, nakas ba? Patsak nang, nga naggapudamat itirikat, saan da nga dati nga bak ng lijay. Tamo yo, digiti kas kadakwada nga amuda tirikat, adad nga kaasyanda digiti kas kadatay nga marigrikat. Usto ko nang, inistoryan ti adu nga rigat mo, kamayatang nga nagkalugang kayo, hangga de. Unang, muna idin talaga nga kasapulam ti umasenso, kat bagay mo't kan ka. Iso nga si ka, ha, Alex? Itultuloy mo't kinasiyat mo. Wanan, di patig mo ti trabaho. Tulungam di kita kasapulan ti tulong. Kanda kayo mo't nang, ananusan nyo ada kita apo ko. Ay, kayo wana. Kahit si kamit meron na plano. Ag tinulong ta na, aglaba, agluto ka naglako di merienda. Ay taramidan ta ka dito. May laman data kit nagpindasamot trabaho ti anak mo. Ay, ti asawam ti anak ko, anak ko ma. Tumulong tila tanang. Ay, taramidan ta kit di. No adan tupuunan, bumalikan to. Si Alex, nang,
bumalikan to ta, agpuunan tayo. Punan ni, kita, labandera kami mat iti asawam. Di mga ipakder tayo ti laundry shop. Ungag paiso, Alex, negosyo daytan. Ado di kita sukumi, ngagpatpalaba. No, adan to laundry shop tayo yun. Saan nga ginilgil. Adan to washing machine nga pagluakas na, paglabaan. Di ba yan? Oo, adan to pa empleyado ta na. Ken si ka Alex, mangkita kanto iti lute nga gatangan tayo, ta rugan ti mangipatalter ti bukod tayo nga balay. Di ba nasiat kang kanadya nga CEO? Bakit mabalim mo to ba't iyasog kang gawa na kahit mo't madaan ti balay? Narigat mo't nga abuswak mo't kita mo abusuan isingasing mo lang ipagpakaasi. Iso nga sigod tinangtad kang kadet yung alugan. Han? Di kasla alis to lang nga makapagkidawa miso na. Yung narigat mo na nagundawa ka na sihat na, baka nga ako. Gito mo na, matagaw na ako. Kasi diya taramidem, tapno di kasta, ti arapap mo, akan arapap ko, arapap tayo, matungpalen. Noan niya timbaga ni nanang ken kastamot ti arapap ko manon nemi, isutiin inot nga natungpal no mampay sangin sigid. Laidi, tempakita kun manon nemi, tilaing ko, gagat ko, pintas ti trabaho, iti unos, tinam nga bulan. Ada pa yun manong special bonus ko man. Kaya nasarita nakmanin ni Mr. Fernandez, the CEO. Alex, sir? Ano't sumarunong planong? Sir, adan po una na kita katugangan. Ada laundry shop yun. Dan sir, ada rakailan ti maitulong da. Kaya dakal mo ti soldom. Daurnong mo ti bangko. Dan sir, isagsaganak para iti gatangan ko mga lote nga pakiparakdaran ti balay. Dahil nagdaswan di balay, uno kaseram. Awan ti mabaling nga gatangan nga daga. Kumitakan sa diyay. Tapos saan kayo nga mapampay sa baling nga lugar. Amok nga, digit karubayo at nairuwam kayo sa diyay. Naiyas na yung tirik na sa diyay. No, dagatangan mo sa diyay nga lute. Kalkalingan rin kadakkel, ipaipaso mo na. Kumitakan. Ano manot pagkurkurangan, no mano bayadam amin. Ta inutam nga tentanagan, DJ mabalim iti kumpanya. Sir? Ala, baka agluwa ka man Nagagluwa, agkatawa ka matiragsak ko. Makikita ka mo ti architect, kaya na kontraktor, tapos niligas na kita, pakontrata mo. Baka tatalo, no, 5 bulan, malpas doon. Agawanak, sir. Kat aramidik tamin. Sige, arimit mo. Kumusta ka dilogan mo? Hamalag prepare di? Mekaniko ak, sir. Amok no ada diferensya na jalang andar na kat amok no ada diferensya na. Very good. Kasta man ti kunak. Kasto iti sapsapula nga palingan na talged kay napaot ng empleyado. Kaya nung kas kasanulaing no umunak nanda kayo, syempre talaklakaya. Alagsakak to nga matay. Tamo ka na pintas, ti pakaitadan dito kumpanya. Yung kaskasanulaing Alex, kasaritak to na kiti kakabsat ko, kanigiti anak ko. Teraman da kan to pa yan nga, makipagtagi ko iti kumpanya. Ha? May ramang ka, kapasit ti stockholder, bari ka stockholder iti kumpanya. Awan timated ko nga, may inayon ko kas agbaling nga stockholder, sir. Abe di kiti kadalayang nga daited na, nga kwarta, tagbaling nga stockholder. Kahit no iragalik kong ka na dyan, panaka-member sa stockholder, kata, saan ka lang basta gagangin ng empleyado dito yung kumpanya? Makipagdagi ko ka pa yan.
hustunan sir. Doon ay unang supapak. Palang supapak yung kanyak na jay panakang panang tulong ko kada kayo, dinaplatan kayo. Saan nga ka po aming kanyak dito? Yang nga po kanyak dito? Ikaw po ginapot Diyos. Tano, matungpal mo dahil nga pahap mo Alex. Saan mo kumamatiliplipatan ti tumulong? Tamok, nga doon kitang kasapulan ti tulong. What sir? Namnamain nyo dito. No, masenso ti biyag ko, babain ti tulong. Amok matitulong, kada kitang kasapulan ti tulong. Naadhan kami nga rod manong nemi iti panakkalit nga balay a kompleto talikamen. Kat siyempre gabutan na lawat ti balay kada dumat di kita anak mi tataluda. Kaya kasapula mi meter ati katulong. Di makkelmat manong nemi ti laundry shop nga negosyo di kita katugangan. Nga damatan di kita empleyado da. Siyempre nagbalimot nga manager, di kita katukangan. Ada mo problema, di kita anak mi, apuko ni nanang manunimi, nasingpet damit, napasnak damit na nagbasa, ada mo di kita kundaway, nga tultulungak ida, no, ada tiyempok, ada dito balay, kay ayam ko ida, tultulungak kada kita problema di square. Nagbalinak nga responsable nga asawa kan anak. Ken responsibility trabaho manong nemi. Iti nangaton nga posisyon ko. Numampay, sampay na tong paltimbaga ni Sir, ni Tata Asido, kabuta lakay Sido. Sido Fernandez, nga may nga stockholder. Ngayon siguro manong nemi dumteng to deta ang guntaway. Inton dumteng nga panawen, nga may raman ak tumuten. Laging kakarig ito manong nemi, kahit napigsapay lang tilakay, nga supay lang tikang runan nga manage kaya kumpanya. Karaman ti duwa kabsat na, kan talungan nak na. Kanagbalindabat ka na singeten kanya. Takas lang nagbalin ako nga membro iti pamilyada, membro iti kumpanya. Nakananama manong nemi, palubos ti apo. Kahit mapagbasak, mapagraduar ko. Mapagraduar mi, dagiti talungan nak mi, ito kayat da nga kurso. Naoray ka dagiti exclusive university, manong na mi kabaylang mi ita pagbasahin. Tanasingpet da, kadalaing. Awang madagadag balbaling nga problema, at relasyon mi ti asawa. Tayin tultuloy ko matisingpet ko manong. Nasumimsim ti arak, no? Sigarilyo, no? Babae, adada. Sugal, adada. Nagtultuloy mat manong nemi, ti kinasalon at ni nanang. At kaskasanula ay palubos ti apo. Baka mauray na amaadaan to, iti apo ko dito. Manong nemi nung maminsan, kadadadag iti gondaway, pasamak dito lubong, nga sila din kapapati, ngayon pudno. Pudno na ti kunada nga awan, ti imposible kaniapo Diyos. Nagarapa-apak, dumapay simple lang, tarapaap ko manong, ngayon nagunod ko. Subsobrapay. Kaputay ita, tinsagot ni Apo Diyos kanyak kada kami, nga isot pinatgan na nga araw mi kan kuana. Sa amin na problema manong nemi, nga agrigat kami, kabutam. Adda na kasagana, apara kada kami, subsobrapay, nga dahi tanakuan, titultulong mi, kada kita kasapulan titulong, nga karuban mi. Taorin na dakailan ti balay mi manong nemi amu mi palang ti makikaruma kada kitay adda itaglawlon. Dahito nga rod ti pagkasalitaak manong nemi ket sapay kuma ta adda na ibatik nga inspirasyon kada kitay makarikrik na tirigat iti panagbiag. Sanggay kumamapukawan tinamnama kumabatte kinapo Dios no anyaman di kita napapto gunudan tayo. Ken laglagapan tayo kuma iti panagserbita kinapo Diyos, ti tumulong, iti padatay nga tao, nagkasapulan ti tulong. Tuoy nga rodagyaman nga pagayam mo, Alex. Thank you mat kang ka Alex, tingga pa ng iburay, iti pagkasalitaam. Pakada nga rodan, salamat po for watching. Salamat.